sorry, don't leave me. I want you here with me. Hey guys, so tuturuan ko kayo ngayon kung paano po mag-change ng password sa Smart Bro Prepaid Wi-Fi. So first step is pupunta lang po tayo dito sa Google Chrome. Tapos i-type natin yung https ganyan 192.168.1.1. Ayan. Tapos advance tayo, tapos unsave, tapos mag-proceed na po siya. Tapos ano ko lang po na naka-desktop site. Sorry po, mabagal yung Wi-Fi. Wait. Okay, ito na siya. So, yung username natin na yung username natin na ginagamit kapag nakagamit kayo ng Smart LTE router is Smart Bro. Tapos yung password natin is Smart Bro din kapag hindi niyo pa na-change. Pero pag pinalitan niyo na po siya, hindi yung bagong inano niya, kasi yung sa akin bago to eh. Tapos pwede pong i-skip niyo siya. Okay. So, ito yung dashboard ng Smart Bro nyo. Makikita dito kung naka 4G ba, kung gaano kalakas yung internet nyo. Tapos, dito tayo. Yung mga naka-save sa contacts nyo, dito din naka-ano siya, kasi ito bagong ano ko lang, kaya walang ano. Tapos yung mga messages naman, dito makikita nyo. So, makikita nyo yung mga nag-message sa inyo kahit na hindi nyo kinukuha yung Wi-Fi. So, ito na siya. At tapos, pwede kayong mag-delete dito ng message. Dito, tapos dito. Tapos, delete nyo lang. Para hindi naman gano'n mapuno yung storage ng Wi-Fi nyo. Tapos dito sa wireless, yan, ganyan po yung halagay. Tapos dito naman tayo sa router, ganyan mo siya. Balik tayo dito sa wireless. Palit ng pangalan. Tapos, pwede din kayo magpalit dito ng password kung gusto niyo magpalit ng bagong password. Kung ayaw nyo maraming nakakonect sa inyo, dito pwede siya. Pwede baguhin dito yung network name, SSID. Diyan po kayo mag-change ng password. Tapos, dito, kapag mag-change kayo ng password dito. Tapos, yung password na bagong gagawin nyo is may maximum na 8 characters. Tapos, i-save nyo lang.
Tapos magla-log out niya. Tapos kung gusto niyo makapasok ulit dito is mag-login ulit kayo. Ganun lang siya kasimple. I-type nyo lang yung https 192.168.1.1. Tapos dito naman sa home network, dyan makikita yung server nyo, yung settings, internet, pwede nyo siyang palitan dito kung kung mas preferred kayo na dito, kasi may mga choices to eh. Kasi mas preferred ako sa 4G LTE. Tapos dito sa dashboard, nga guys, kung makikita nyo rin dito kung ilan yung nakakonect sa wifi nyo, kasi yung sa akin, kasi ako lang nakakonect, so isang devices lang. Tapos pag maraming nakakonect dito, so yung ilalagay naman dito is dalawa, tatlo, ganyan. So yun guys, ganun lang kadali yung magpalit ng password at pangalan po ng Smart Bro Prepaid packet wifi nyo. Ulitin ko, dito tayo sa wireless, tapos wireless security settings, mabagal yung net ko. Wait lang guys. Wireless security settings. At ito, dito kayo magpapalit ng pangalan at password, tapos save. Ganun lang siya kadali guys. So